night. Found a photograph of us without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting. Good morning, hon. Good morning. Good morning. Tulog pa yung dalawa, guys. Good morning. Okay. Yeah, bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted. Calling you up. Good morning, boys. Good morning. Good morning. Happy Sunday. Si Jan bumaba. And yung view pala dito sa baba is... So, ito yung view dito sa baba sa umaga. Ayan. May mountain dun. Ayan. Ha? I know. Ang ganda, ang ganda. Ang sarap ng bed nila, guys. Gumising kami 8:30. Hindi makapaniwala si Jan na 8:30 na kasi sobrang sarap ng tulog niya. Nag-edit pala muna ako kasi wala tayong vlog kagabi. I'm gonna edit, Han. Where are we going? Ito pa naman. Hindi ito napipirmi sa hotel. Ang ganda pa naman ng room natin. Ayaw mo ito i-enjoy? Gusto niyang umalis. Ay! Speaking of... Hindi ko nabanggit sa inyo na mag-extend kami. Ang plano dapat uwi kami ngayon. So, ang dala ko lang na damit ay isa pang top tsaka isang underwear. Kasi uwi lang kami same sa mga bata and si Jan. Mag-extend kami hanggang Wednesday. Wednesday na kami uwi. Kasi kagabi, sabi ni Dan sa akin, Chona, Jan said, you're gonna stay another one more night. And then narinig ni Ray, sabi niya, Manay, mag-extend ka pa hanggang kasi sa Tuesday, manunod kayo ng movie, may extra kaming ticket. Tapos sabi ko kay Jan, sige na Han, mag-extend tayo hanggang Tuesday, kasi gusto ko rin manood nun. Yung kay Catherine, yung My Girl. And then yun, mag-extend kami hanggang Tuesday, tapos Wednesday nang uwi namin. Yung problema nga, wala kaming damit. So baka punta kami ng Harbor Town para bumili. Basta, we'll see na lang guys kung ano. Kasi si Race, pinahiram niya ako ng damit, naiwan ko sa kanila. Tapos sabi ko kay Kat, kasi hindi ko alam kung anong plano namin. Sabi ko, Kat, mayroon ka bang leggings? Kasi malamig pala dito ngayon. Tapos hanggang sa pagstay namin. And sabi ni Kat, sige. Tapos sabi ko, si Holly, pahiramin mo na rin ang outfit. Kasi nandun sa sa kanila. Sabi niya, no worries manay. So yun yung plan. Pero sabi niya, punta kami ng Harbor Town. Kaya ayun. Maliligo, mag-spa yung dalawa. Are they gonna do spa? Mag-spa yung dalawa. Kasi may spa. Ang ganda dito. As in, di ba napakita ko na sa inyo? Pero hindi ko lang kung maayos kasi nagmamadali kami kahapon. Ang ganda ng spa. Ang ganda dito, guys. Dito tayo sa taas. Hi! So, na-show ko itong penthouse. Pero ito yung... Hindi, can't see you. Hindi, can't see you. Ayan. Yan yung jacuzzi. Tapos, may pa-mirror. May TV. I didn't know. Hindi ko alam may TV pala dito. Eto, feeling ko, penthouse nila to, dito sa hotel. Hi, I didn't know they have TV here. Wow, Zach! While you're doing your spa, you're gonna wash. Ayan, na-miss out to ni Holly yung bubbles na to. Tapos, ang ganda din. Daming, dyan din, yung parang, damit din sa bathroom. No, I can't see you, Zach. Only here. Head. I'm not gonna vlog that thing. That thing. Ayan, tatago. Can't. See only your head. Oh. What do you think of me? Why are you facing that way? So I can see what I'm vlogging. Si Kuya, ayun. Kuya, lumabas na. Sa kwarto may TV din sila. May TV dyan.
Di ba? Ang ganda ng ating pinagstayhan. Ito sa Plano, di ba? So, surprise niya raw to sa akin. Surprise niya raw sa akin to. Kasi alam ko talaga hindi na kayo pupunta ng Adelaide. Kasi nga, Friday nag-text si Reyes. Kung matutuloy kami. Sabi ko, tinanong ko siya, sabi niya hindi talaga. Tapos, si Mers, tinext ko naman kasi doon dapat kayo mag-stay kila Mers. Sabi ko, Mers, hindi kami matutuloy. Friday ko rin yun inano. Yup, siya pala, nakabook na siya dito. Surprise niya raw sa akin. Tapos, nainis-inis pa. Ano din ako, parang na-upset din ako. So, kung hindi tayo pupunta. So, kung first time tayo hindi pupunta ng Adelaide na birthday ni Ayla. Kasi usually, tayo kayo pupunta sa birthday ni Ayla. Yan pala, may plano din siya na surprise daw. Surprise, pero nainis ako nun. Nainis ako nun. Kasi nga, asa ba ako na pupunta kayo tapos pala hindi. Pero kasi nga, inaano niya rin yung, kasi nga, may work siya, diba? During fishing season talaga, ang sagot sa akin lagi ni Jan, hindi ko alam, we'll see, ganun. Ganun talaga. So, nung dumating na ng Friday, lagi ko siyang tinatanong. Kasi Sunday nag-text si Mercy para kung doon kami mag-stay, Sunday. So, may 1 week pa kaming, parang pag-iisipan ni Jan kung pupunta or depende sa work niya. So, ang lagi niyang sagot sa akin, pag rin-remind ko, I don't know, we'll see, I don't know, I'm not sure, ganon. So, nag-Friday na, doon ako nasabi ko, ay, hindi na talaga, kasi Friday na, sabi niya, hindi. Tapos, tinext ko na sila Race, tapos, before pa Fridays, tinawagan ko nga yung mga girls, dahil nga doon sa aming party, tapos, nabanggit ko rin kay Race na, hindi raw kami tuloy. So, hindi na talaga. Tapos, naghintay pa ako, umasa pa ako, sabi ko, ay, may ano pa. Kasi parang, kailan ko ba yun? Basta middle of the week ko tinawagan yung girls para baguhin yung schedule ng aming party. Tapos nabanggit ko. Tapos Friday nag-text nga si Reyes na, sure kayo man ay hindi kayo pupunta. Sabi ko, oo. Kasi tinanong ko ulit siya. Kasi sabi ko, if-finalize na ni Reyes yung lolly bags. Para sabi ko, makount yung mga bata. Sabi niya, hindi. So, hindi talaga. Pero ayan. Ang ganda ng ating, pa-hotel ni Sir John. So, mag-edit na muna tayo, guys. Mag-spa si Sak. Ang ganda dun sa spa. Parang gusto ko rin mag-join sa spa kasi may doon. May pa-movie. And kami may TV din, di ba? Ayan. Yan din. May TV din kami dito. May kausap si Jan. And then, paglapit niya dyan sa bar, nag-sap. Nakuryente siya. Napasigaw siya. Ayan. What happened? I told you I had to go over there. What happened? We just turned it on and all these here was shot. What to you? Look, Yung spot. I told you had to get up in there, Zachary. Why he has to get up? Oh, there. The water, yes. They just spat out of there. Yeah. Dapat puno dapat. Look, water everywhere. Oh, yeah. Put that towel, honey. Yung tubig. Sarap ng buhay ni Zach. Just put, that one. Wow, Zachy. Loving your life? Yes, I will. What did you put there, Han, to make it bubbles? Body wash. Okay. Huh? How about Kuya? Kuya, are you having a spa? Okay. Diba? Tigi-isa sila ng TV. Enjoy na. Wow, what a life talaga, Zach. You got a spa. Is it massaging you? Huh? Nanonood siya. What's this? Among Us? I know. What's that? Natawa siya. What is it? Bili siya ng medicine para kay Kuya kasi si Kuya medyo may masakit yung throat. What, babe? They have chemist there, Han. Okay. Dito na pala kami, guys, sa Harbor Town. Si Holly nandun pa rin siya kila Tita Kathy. And yung aking suot, ito yung last clothes natin today. Tapos, yung denim jacket. Malamig.
Sana pumunta dito si Kat para maano niya si Holly. Kasi sabi ni Kat kagabi, baka pumunta rin daw sila sa Harbour Town. Kausap ko yung aking family. Next would stay Ha? 4 hours. Pasok kami dito sa Under Armour. Alams na. Walang nakuha dun sa Under Armour. Dito tayo sa Quicksilver. Naghanap si Jan ng top or long sleeve. Yung mga bata, wala kayong makita para sa boys. Yeah, that's nice. There's white one too, honey. Look at. Punta sila sa playground kasi wala silang mahanap dito. I like that one and the white. Look at the white. Yeah. Just look. It's nice. You don't have white one. Bagay din kasi sa kanya mga ganyan. Lalo ngayon malamig pa din. Yung ating pa-OOTD. Sinuot ko ulit yung aking. Ito yung suot ko kahapon na naka-yellow tayong knitted. Then, espadrille na shoes. Same kahapon. So, yeah. Ngayon, maghahanap ako para bukas. Kasi naiwan kila Race yung pinahiram niya sa akin na damit. Naiwan natin sa kanila. Yeah, nice. Are you gonna wear it now? Why? Why this one? Oh, ala na. Susuotin niya na ngayon. Babayaran niya na. And yung aking bag pala is yung yung maliit ko na MCM. Yes, MCM. Ayan. So, yan yung bag natin today. Yan na si Jan. Sinot niya na yung bago niyang bili. Ano kuya? Ha? You have this? Meron na pala nito si Sa. How about ano? That's short. Meron na daw siya nito Ah, yes. Shorts, yeah. You need shorts. No t-shirts. Not much. Too big for you, Zach. Gusto ko sana to. Ayaw nila. Long sleeves. Come on, Zach. They don't wear. Oh, ayaw niya. Yeah. Meron din akong kinuha. Thank you. Hindi ko mahanap sila dyan. Meron din akong nakuha sa Quicksilver. Nung palabas na kami, nag-scan ako doon sa malapit sa my door. May nakuha ko, sinukat ko, and then nagkasya siya sa akin. Ngayon, ang problema ko, nawawala yung mag-aama ko. Nilagay ko sa paper bag media, tapos nagtingin ulit ako, kasi nga nagustuhan ko yung fit ng nakuha ko. Nagtingin ulit ako ng ibang kulay. Lumabas yung mag-aama, hindi ko na nahanap kung nasan sila. Saan sila? Dito sila sa JT Surf. Ayan, hanap ko din. You found some? Naka 40% din dito, oh. You found any, Han? The photograph of us. I can't remember what we did. Si Kuya walang nakuha. Si Sak meron, tsaka ako meron. Come on. How about you, Kuya? Oakley naman tayo. Oakley. Meron siyang gusto kaso wala siyang size. Walang size 30 per na ganitong kulay. That one, 36. That's nice. Na, wala yung gusto niyang shades. Dito tayo sa sportswear. What? Andito na sila. Wala silang nakuha dun sa kabilang shop. What's that? Yeah, my leggings. Ang daming sports bra. As in, ang dami guys. Ayan, dami ng... Tingnan nyo yung sports bra nila. Ang dami. May hilo kayo kung ano yung gusto nyong kupon sa dami. Ang gaganda. Ayan, ang gandoon. Yun mga tops. Tapos dito mga t-shirt, leggings nandoon. Meron akong nakuha. Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over.
All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Our bodies move to the groove and the light. Thank you! See ya! We get lost in the crowd, it's getting thick. OMG, ang dami kong nabili doon sa... Here. Oh, it's close up! Rockwear. Oh, no, here. Kala ko close yung sushi niya. Tagal niyo pa naman naghintay sa akin. Ang dami kong nabili yan. What do you want? Tempura? Teriyaki. One teriyaki, okay. We're going to Subway. Punta tayo sa Subway kasi nandun si Kuya. Dito ko nabili yung aking mga sportswear sa Rockwear. Ang gaganda. Pakita ko sa inyo mamaya. Nandun yung mag-ama. Hello, hello. Good, good. Oh, what are you hungry, man? What did you get here, Kuya? What did you get? Huh? What's that? What did you get here in some Fair claim. meatball? How about you, Daddy? Salami cheese. Have you seen Ben here? Well, I've seen him walk past when I was cutting short. Hindi niya nakita si Ben. Kasi kanina nandito si Ben. Oh, you got shorts already. Where? What chocolate? Where? What? Bilabo? When? Kung nakahanap na siya ng shorts, dalawa raw nabili niya. What color? Can you see? No, what color the other one? Grainy colour. Greeny. Oh, look at the Let me, colour. what? Let me check that. Ah, nice and soft. Oh, I'll go after that. Alright. Magpapausok muna siya. Yeah. Yeah. Guys, tingnan yung nahuli ko. Diwit kung sa Bicol. Ano ba? Dragonfly ba to? Diwit to sa amin eh. Diwit. Ayan, ang cute. Diba? Diwit to sa atin sa Bicol. Ayan, dragonfly. Okay, pari-pari na natin. Umalis na si Sak, si Saksik. Jan, tsaka si TJ. Oh, ayun na. Kuha sila ng toffee apple. Dito na sila. Wala pa sila Mers. Hinihintay namin sila Mers. And then she said, at the shop. The shop. Toffee apple. Si Sak ang kinuha niya. Fairy floss. Si Holly wala. Ben with him? I don't know. Si Holly nandun pa rin kila Tita Cathy. Have you seen that? Oh. May pa ganito oh. May mga maliliit na yung cubes. Rubik's. And then maliit na lollies, Mentos, and cubes. You take? Kay Kuya, ayan. Can't get into it. You should have kept plastic. Yeah, so it's not gonna melt. Yeah. Go bite it, yeah. Sisak maubos niya na yung... No, just lick it, I think. Is that your first time to try that one? Good? Yeah, first time yan ni Kuya. Wala pa si Mercy. Smell niya na naman. Are they here now? You can't bite it. You cannot bite it, Zach. No, you're gonna snap the snake. That's it. That's it, Zach. Eat it. I'll bite it. I'll bite it. Hi! Ayan, subway tayo. Yeah, mag-subway tayo. Si Jan nag-subway na yan. Who's that one? Yeah, thank you. Kanina nag-subway na si Kuya tsaka si... si Jan. Tapos, Kuya, you want... No, I think he has one. And then, pinatry ni Mer sa kanya yung isa. What do you call that? Jan has?
BMT. BMT. Ako, what's this one? Chicken classic with pepperoni. Chicken class with pepperoni. Thank you, Mercy. Welcome. Si salad. Wow, healthy. Masarap. So kaya quesadilla sa kanya. Doon sila, oh. Nandun sila, Mers. Puntaan ko dito si Jan. Nandito si Ija sa Elite Supplements. Ayan. Ay, hindi makita. Dito siya pumasok. Ayan. Ayan yung, ito yung nabili ni Jan dito. Bumalik ako dito sa Uber. Kasama ko si Mers. Ayan. Saka si ate. Anak ng kapatid niya. Oh, na isa. Thank you. May binalikin lang ako dito. We're here. Dito kami sa Under Armour. Hahanap tayo ng leggings. No worries, guys. Thank you so much. Have a good day. Thank you. You got me those ones? Yeah. Thank you. Okay. We need to check one. Dito lang sila naghihintay. Dito naman tayo sa Adidas. Babagsak yan. Where are you going? Vans. Punta sila sa Vans. See ya. Bye. Thank you. You too. Yeah? Tapos na kami sa Adidas. What did you do? Parang sampagita. Parang sampagita ang amoy nito, guys. Okay, tapos na tayo mag-shopping. 5 o'clock na, magpa-5 na. Punta tayo kila Mers. Then, tinawagan ko si Kat kasi di ba nandun sa kanila si Holly. Tinanong ko kung gusto nila din pumunta kila Mers. Then, sabi ni Ben, i-text ko sila. Sa bahay na lang daw nila tayo tatambay. Sabi ni Kat, okay. So, papunta sila. Si Ray City text daw ni Mers. Ay, alas 5 na. Pasara na yung mga shops. Ayan lahat ng mga na-shopping natin today. Nagpalit na silang medyas. Bumili rin sila ng mga socks. Ayan kay Kuya. Dito tayo kila Mercy. Doon na pala si Jen. Oh. Nagmamassage na siya doon. Yung dalaw nakabantay. Baka mahulog doon daddy nila. Oh! Look at you! I miss you! Hi, Veronica! You're wearing Veronica's clothes. They say thank. Hey, how about Daddy? Daddy misses you. Kasama kayo sa Harbor Town. Thank you. Oh my God. Oh, nagpa-shopping. Oh, $530 million for the project, which it hopes will be up and running by 2026. Now, Dad has told how he... Naghahanap kami ng kakainin. Mag-Uber kami. Uber Eats. Sila dyan, magpipizza. Alam nyo naman, pizza ang boys. May paanyong ang ating sisikat na may dilis na mani. Ang mani nila, ibang klase, no? Masarap. From Korea, you know naman as Korea. Buffet. May dilis siya, oh, yung maliliit. Oy, Amazon na siya. May pinapakita siyang noodles kasi gusto ni Zach mag-noodles. Si Tita Mers meron. Yung Korean, walang lasa yung peanut, matabang. Pero yung dilis, manamis-namis. Zach, this is nice with cheese. Yun nga, sabi ni Tita Mers. Ayan yung pizza nila. May garlic bread din. Hawaiian and meat lovers ata yan. Zoe! Have some pizza. Doon na sila. Laja pizza. Kami, di ba kanina naghahanap kayo ng pagkain sa Uber Eats? Di na kami mag-Uber Eats. Pupunta tayo sa Asian Festival, right ka? OC Asia Festival. Maganda yung weather kasi hindi naman umuulan. So, punta na lang namin. Kainin lang yung mga balls. Tapos kaming lakat. Doon tayo kakain. Diamond painting! So pretty! Okay lang yung lagyan ko na lang pag ano. You made this? And I still have to do more. Yeah, I saw it there.
Saan mo ito nabili? Gusto niya. Thanks, Tita Mers. Oh, ayan. Ramen. Yung Korean na maanghang. Yeah, it does have movement and Thank you daw. Water ko. Talak kanina ayaw niya, mainit pa pala. Is it good? Is that spicy? Sarap. Ready na si Jan sa aming Ost Asia Festival. Bumili rin siya ng ano, yan yung damit. Napakita ko yan sa inyo kanina. Sinuot niya na, diba? Yung pants, yung dala pa namin niya. Yung suot niya nung kahapon. Si Holly, tsaka si Veronica, tsaka si Zoe, nagsasayaw sila dito. Wala na. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Our bodies move to the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away from the drinks and chatter. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air get thinner. Tama na siya. Tama na si Grace. Alis tayo, guys. Kanina pala. Kanina, nung nandun ako sa Rockwear, nagpalit na ako ng leggings. Isa ko sa nabili ko. Then, hirap tayo na parang Kathmandu na DKNY na half jacket kay Mars kasi lalamigin tayo dun sa OC Asian Festival. Thank you, John. Ano yan? Thank you very much. Lalamigin tayo dun. Hindi kaya ng denim yung ating See you, Ben! Thank you! See you. Safe travels back. Yeah. Love it. You got No, we're out here tomorrow. Oh, I'm taking the kids to Mum's tomorrow. It's just us tomorrow. Oh, she's back already? Yeah. She's back. Yeah, she's got back. Yeah, so I'm going to take the kids and then you'll go. Yeah, we're gonna watch a movie. Grace going to. O, diba? Pero also ba to? Kaya pwede na to, Ben? Hindi ko na to kailangan, no? Hindi mo na kaya na. Ipapagapit yan. Kasi sexy ka na din. Kasi na ako sa anak mo. Kasi na ako kay Merl. Kay Merl. Pwede na ako manghiram. Kasi siya. Okay na to. Hindi ko na to gagamitin. So, alis na tayo. Nasisipan ko siya. Kasya na ako. My jacket now. Yeah, I'm fit now. I'm happy. I don't think your jacket's warm enough then anyway. It's up to you. Yeah, Kathmandu is good. But that's a thin one. Bye. Yeah, upgrade, guys. Okay, alis na tayo. We're not going there, are we? That axe was a wicked ride. I fell for you. Nothing has been quite the same since I fell for you. I can't recognize myself. I watch your stories on Naki. We could be close before the night ends. So into you. My heart is racing, I can't help myself. You never look my way, I'm stuck in this headspace. I've been daydreaming, dreaming, gave up on sleeping, feeling like I'm high on fever, you know I'm building castles in the sky. Always dreaming, dreaming, still out of reach, but in my mind I see us clearly, you and I. Malayo ang ating naparkan, kaya malayo-layo ang ating lalakarin papunta doon sa OC Asian Festival. And buti na lang yung kanilang Kathmandu na mga jacket ay nasa car lang. So may jacket sila, pati si Jan. Ala, ang dilim. Ang dilim. Ala, sa iskinita tayo. Oy, watch your phone. Dan tayo sa ilalim ng tulay. Takot yung dalawa.
Pero masaya. Ano? Dahil talo nasa ilalim ng tulay. Ay, ano yan? Ang daming flies. Ano yan? They're maggots, Mom. Ha? They're maggots. Ha? Can't stop jogging. Oh, good job. Wala silang puff jackets. Malamig. You're warm? Give that to Holly later. No. Oh, so, you said you're warm. If she wanted it, Huh? no. Ah, you asked her. No. Stella. Ay! Ay, ano yun? Paniki? Is that bats, huh? They're all bats? Ang daming paniki din dito. Ayun, nakikita nyo ba? Bye, Sak! Oh, there's one. Honey! Oh my God. May mga paniki kasi sa uluhan namin. Di ko lang makikita nyo yung bats. Ang dami. Children. Ayun, ang baho. I never actually believed Mapanghi. Ang ganda mo dyan, Kat. Hindi ka mawawala. Ang feng-feng mo dyan. Apoy na, oy. Hingal na siya. Binigyan niya na kay Neil sino to? Si Elijah. May dadaanan pa tayong isang bridge, under bridge. Sige, sa may lucky dumpling Yeah. tayo. Pang ilang bridge na natin to? 3? Pangalawa? Malapit na. Yun, nakikita namin yung pailaw dun, no? Baba, here! Baba! This way. This way. Nasobra naman kayo. Kanina pa sila nagja-jog. Dito na tayo, guys. Ayan, dumpling market. Lucky dumpling market. Ito yung entrance. Ayan, lucky dumpling. May bayad ba? May bayad, Day? Ha? Wala? Kung sa Pinas to, may entrance na to. May entrance na to. Di ba sa Pinas, pag may mga ganito, may entrance fee? Dito wala. Ay, masaya dito. Ang saya ng kulay. Parang fiesta dahil. Asa na si Mars? Ha? Rainbow? Just wait. They wanna go there. Magpa-picture daw sila. Building castles in the sky, holding on. Maybe I should let you go. Something about Dad? you feel like home. Stop. May octopus. Hinahanap namin si Mars. What's up? Thank you so much. Ay, may pa banda dito, Dad. Ay, may pa banda. Ayun, Korean, Dad. I know. May Korean. Saan may Korean soup? You can find me on socials at Makatiis. Daming food. Ayun. Korean. Ano to? Akala ko si Mrs. Kim. Chef Kim. Ayan sila. Ano rin? Iwan ko sila yung dito ako sa Bao Plus. 54? Yeah. Thank you. Thank you. Have a good night. You too. Ando na sila. Sila naman yung maghanap ng dessert nila. Kami andito kami. Dito na kami. Bakit? Baban din. Bao Plus yung akin. Ay, yung ano. Kainan na. Wala yung soup. Naloko kami sa pork, guys. Oh my God. Ano pala siya, giniling. Giniling. Masarap. Pero maano lang, matamis man siya. Kaya masarap may sriracha. Ay, ito may sriracha. Tingnan mo may sriracha. Giniling na. Yeah. Para siyang bowl. Naglalaway na pa mo ako, nakikita ko yung chicken. Hanggang dito, malaki. Tapos pagkabigay ng pork. Ay, ganito lang. Parang spring roll. Yeah, parang ang spring roll yun lang, walang balat. Parang hubad na spring roll. Eh, yung dumpling masarap. Sa akin, sa Bao Plus na charcoal bun. Yung may itim is charcoal, tapos ito regular. Sikat, sa iba sila, pareho sila ni Ana. Kaya ako rin. Parang may sabaw. Eh, yung ito, yung sauce niya lang. Nagaano talaga sa sabaw. Hey, Gop. Wow. Kanahirapan sila sa soup dito. Ayan, DIOS sa record. Japanese naman yan, no? Yung takoyaki sana. Ang haba ng pila. Ang haba na takoyaki. Gusto ko yung try yung ano nila dito. Takoyaki, ang haba. Pila.
Walang Pilipino. Yung dati Filipino project dito banda, di ba? Kaya nga, wala ngayon. Wala, o puro Vietnamese. Meron na sa doon. Ayan, open na. Korean na ang tugtog. Korean na ang DJ. Kanina parang Vietnamese. Parang Asian din yung Asian din, oo. Yung last time tumugtog, ano, kaya nga yan, kagaling. and then nandito tayo, di ba, ano naman, may Pilipino. Yeah. Sarap. Crunchy. Chicken tsaka pork yung kinuha ko. Yeah. Nagkalasa Yung tayo. charcoal, pork. Yung white, chicken. Chicken teriyaki. Tapos na kaming kumain, masarap yung akin. Pero mas gusto ko yung chicken compared dun sa pork. So, libot kami. Dito naman kami sa kabila. Wala mo na dito yung Pilipino. Oo, walang Filipino food. Filipino project normally. Haba ng pila! Ayan, nandito pala yung The Filipino Project, guys. Oh, dito sila sa kabila. Dito ang haba. Oh, bilang kaya natin yung mga bata ng donut dito. Malapit na kami kanina. Nasa pinakalas kami. Ang haba ng pila. Oh, malapit na kami. Wala nga. Nasa na mga person na yan. Naka-order na tayo. Ayan yung number natin, 74. Naka-order na nga pala kami, guys. Di ba Anong sabi number ko natin? 74? 23 pala yung tinatawag niya. Siya 75. Kala namin Namin nakaraos na kami sa pila. Hindi pa pala. Antay pa Dito, maghantay muna kami dito sa gilid. Worth it naman. Lobat na yan. Palobat na yan siya. Malapit na yan. Malapit ka na manalo! Sigaw ka rin, bingo! Wala, panopat ka naman ay! Ikaw na ang susunod talaga. Nagja-jump ang number, guys eh. Ito, 73 na yan siya. Siya na ang sunod. Tapos biglang naging 75. Nauna pa ako sa'yo. 74! Yay! Yung gidalian mo. Oh. That's food. Ayan na ang kanyang Ayan, patingin nga. Ayan yung kay John. Ay, hindi na videohan. Come here! Oh my God, guys. Okay, let's go. Nanalo na tayo. Ay, ang cute! Ganda. Tara. Yung mga naghihintay doon. Yeah, this is number 74, hon. This is for you, my God. The best donut. Yes. Ay, share it with the girls. Ay, nasan si ano? Good? Veronica, come here, Baba. It's not raspberry. Masarap yung mochi donut pala to. Masarap. Sisak na gustuhan. Matamis? You like it, Sak? Worth it yung weight. Magma-magic sila, yung walang kamay. Kaya si Tita Kati o pasimuno. Tinuturuan siya ni Holly. Ikaw, malulobat na tayo. Ala. Up and down. Up and yeah. Pabalik na pala kayo sa car park, guys. Nag-shortcut. May sinasabi siya kay Sak, hindi niya ma-express sa English niya, wag na lang. Joke lang. So, end ko na yung vlog kasi lobat na, guys. Yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Because I think I do want you next to me.